Oh, kapti. Karolang. Oh, karolang. Wala makina. Oh, ito muna si bata. Mabait ka, mabait. Patay yung hamon. Kasi kanina sobrang init, no? Hindi kami makaano kasi baka hindi din makalabas yung mga bata. Tara, pamigay na natin to. Tara, maghanap tayo, baby. Halika. So ito mga adyo, no? Dali, tawagin ko itong bata na to. Uso, damang dire? Uso, damang, wala? Damang ba? Damang? Uso, damang dire, wala? Damo bata dire, banda? Gusto nyo damang? Tagako ka mo? O, magtawag ka sa mga upod mo, ha? Di patawagin natin ito ng kasama. Kasi marami akong gagamba dito, ha. Magtawag ka ng mga kasama mo kung mamigay ako. Kasi magtawag ka ng maraming bata. Bigyan ko kayo lahat. Sige, magtawag ka. Mga kaibigan mo, tawagin mo sila lahat. Sige. Mag-face mask kayo, magdala kang posporo, ha. Mag-face mask kayo lang, magdala kayo posporo. Bigyan ko kayo lahat ng gagamba. Kaya mga agad. Tingnan natin to. Kailangan ng gagamba. Nagalaro kayo ng gagamba, hindi? Bigyan ko sana kayong gagamba. Nagalaro kayo, hindi? Ayaw yung gagamba, hindi kayo nagalaro. Bigyan sa natin, no? Hindi nila alam. Hindi na kayo maglaro ng gagamba. Bigyan ko yung gagamba, dali! Ito! Oo, nyo lang niya. Nag-aantay pa tayo mga kasi ng ano, no? Ako? Oh! Oh! Kunin mo! Meron pa ako. Oh! Ba't yung matakot? Hindi na magkagat yan! Oh, hindi ang upod mo! Ayun niya! Huwag kayong pasporo! Huwag kayong pasporo! Nadlok makula. Yan mga kadya, ilang bigyan natin dito. Paul, pwede kami kamahin. Kamahin na yan ang luya. Wala ka ba pasporo? Ha? Wala ka tari. Apusing ka pa naman ka mo? Ha? Kumuton mo lang? Ako mong kulbi. Pwede na. Mug. Lock na. Oh, karoon lang. Pwede na ito mga upod mo. Uy, sila. Oo, ano yata ko sa inyo, huwag na kayo mag-away, ha. Wala magagawa na. May harap ako tukol. Ito. Akangkal! Akongkal ako. Alin na po. Damang ka na, mangayo ka pa. Dalawa? Mamput pa siya, oh. Di ba, ikaw din? Galaw ka nito. Tulugag. Tapos kamukha mo lang, magpaway. Oh, bala ka mo kayo, damo bata na rin. Kuha pa kita, biya. Kaya man, Kal. Parang ko na lang bata doon sa loob. Oh. Damo na yung pangatag ko tayo sa mga bata. Init manggina, wala bata. Hindi na maupod mo. Sa lahat ko lang damo pa. Ako pala tanan to. Para tanang mo, damo ko magpapaupas na rin. Oh. Di ba? Hindi, damo ka niyo. Mataranggal tayo. Paano ka lang eh? Kaya natawag pa to para may kontra ka mo. Oh, yeah, ito. Ano na naramdaman? Karoon. Tumbag pa tayo. Lagi na Ang gulway na dugang. Sino ba? Wala ka pa? Akong gol, wala lang gol. Oh, mana? Sino pa wala? Puta, damo ka na. Damo ka lang. Wala, kumain na. Oh, sige. Oh. Yan ang upod nyo. Oh. Yan ang upod nyo. Ano yung upod nyo? Ha? Oh, isama lang. Kamal mo, isa lang ha. Oh, isa lang. Wala, damo ka niyo. Sintos pa niyo. Di na ang upod nyo. Tawagin nyo. Di na ang upod nyo na.
Ito mga bata. Bata sa lagi. Ako to. Papabot pa. Ako to. Ako ito para damo ka mo kapaupas ka mo diri putik bulag ka mo mapildi. Ito itayan mo lang na. Ah, ipakal ko ni Jason ni. Kawan. Oh. Di mo tumapo dito. Ah, ito damo araw na. May gamay. May gamay na. Oh. Dim pa. Oh, kapti. Karo lang. Oh, karo lang. Wala magina. Oh, ito muna si bata. Mabait ka, mabait. Okay, sino pa wala? Sino, harap ka na. Karo ka lang. Kung wala ka na. Rimo. Karo lang. Aray mo. Paupas ka mga, may magkagaway na mga. Awit na. Ang dami na nila. Karo lang. Wala sa. Dito na. Oh, damo na lang. Oh, takpan niya na oh. Tekol. Oh, wala na. Oh, karo lang. Kay damo ka bata to. Oh, may ara na kamutan na no. Oh, may ara ka nagapon. May ara ka nagapon. Meron na yan lahat. Tagaan ko pa ang laban mo. Oh, karo lang. Wala na yan. Ay, puta! Oh, sino wala? Ako ka lang. Nagtulak ka. Hindi na ka magatag dito. Ang bata. Minumog na. Oh, ayo sige. Wala pa ata to, oh. Mga maliliit na bata. Isang daang gagamba yung binigay ko sa huling bata yun ay nabulil lahat dun eh. Dami-dami yun. Ano yun o? Napakadami nung gagamba binigay natin doon. Yung huling bata binigay ko doon mga 100 siguro na gagamba no. Tinago ko sa damit niya sabay tumakbo na siya. Inaabol ng mga bata. So hindi lang na-videoan no kasi yung misis ko nasa gilid na kasi ang daming bata. So yun no. At least napaligayan natin yung mga bata dito.